Yun, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unbox tayo ng cheese mount CP holder. So yun, para sa ating motovlog setup. Yan. Kasi nga guys, uwi ako ng Cavite. Then bukas magmo-motovlog ako. So syempre, ito yung kaunahan ko, no? So i-unbox natin itong nabili kong CP holder. Ito yung cheese mount holder pala ito. Tara. So nabili ko siya kahapon sa Shopee. Balik kahapon siya dumating pero Monday ko pa siya na order sa Shopee. So yun, buksan natin guys. Mura-mura lang to guys sa Shopee. Ayan. Yun oh. Tapon na kita. Yun oh. Yan. So ayan, tingnan natin na guys. Hindi ko pa to kabisado. Hindi ko pa alam to paano i-set up. Ayan. So ayan. Okay, so ito sa cellphone, no? Ito yung holder ng cellphone na yan, no? Nahihila siya. So, ito yung cellphone. So, ito yung, ang tawag ito. Sa joint yata ito, hindi ko ito alam. Ayan. At syempre, ito naman ang kanyang strap. Ayan. So, hindi ko pa ito alam paano i-set up. Pero bukas, kailangan ko ito matutunan. Manood ako ng tutorial ito, guys. Siguro, nakagano siguro sa dibdib to. Hindi ko lang sure pero bukas. Ayan. Tsaka meron siya ditong hawakan. Ayan. Bukas magkakalaman to kung paano to gamitin. Siguro baka dito to siya. Ayan. Dito nga oh. So yan. So, ayun. So yun. Ayan. So yan, bukas na lang guys, no? Update ko kayo kung paano gamitin to. Hindi ko pa rin alam eh. So magano ako ng tutorial paano ikakabit-kabit mga to. Ayan. So yun. Nabili siya kahapon sa Shopee. Binayaran ko sa Shopee kahapon. 198. So plus mayroon pang shipping fee na 38 pesos parang gano'n. So nasa 233 pesos yung binayad ko nito. Ayan, sa cheese mount holder ba tawag nito? Hindi ko alam. Wala kasi sa ano ko eh. Nakalimutan ko. Basta yun. Sa dito yata ito nakalagay. Ayan. Parang ganun. Hindi lang ako sure. Ayan. So yun guys. Bukas na lang update ko kayo. Para sa aking motovlogging. So first time ko magmumotor bukas na nagbibideo. Ayan. So ayan. So strap lang na talaga siya. Ayan. So bukas na lang guys. Update ko kayo. See you next vlog mga bossing. Bye-bye! Ganda nito. Paano kaya to? Set up ko kaya to? Bukas na lang. Siguro.